Welcome back po mga kabarangay, lalo lalo na po sa ating mga barangay health workers na nakikinig. Marami po sa ating mga BHW ang nagtatanong kung meron pa ba po ba silang makukuha na additional benefits like hazard pay, allowances at iba pa. Kaya't ating himayin ang Republic Act 7883 o ang Barangay Health Workers Benefits and Incentives Act na pinasa noong 1995. Magandang pag-usapan yan, Ms. Mai at Yusek, sapagkat sa dami ng humihinging tulong ng mga BHW, ay iniintay ang pagpasa ng Magna Carta for Barangay's Act. Ay meron naman palang batas para sa inyo na makakamit ninyo ang inyong minimiti. Kaya't atin ang himayin, Yusek, ang Republic Act 7883. Ayon sa Republic Act 7883 or the Barangay Health Workers Benefits and Incentives Act of 1995, which grants benefits and incentives to accredited BHWs in recognition of their services, merong binibigay ang gobyerno ng additional incentives para sa kanila, gaya ng hazard allowance, subsistence allowance, or ang tinatawag na meal allowance, at additional training and career enrichment programs. Yusek, pag-usapan po natin itong tatlong mahalagang benepisyo na maaaring i-grant po sa mga barangay health workers. Yes po. Idagdag ko lang din po, Yusek, dahil hindi lang po ito ang nakasaad sa ating RA 7883, may karagdagan pang chance na sila'y maging civil service eligible or second grade level who have rendered five years of continuous service as a barangay health worker. Ibig sabihin, makikredit ang number of years in service nila at pag sila'y naging civil service eligible ay pwedeng magkaroon ng retirement benefits. Bago po ito, sagutin ni Yusek botch bilang kayo po ay may experience na maraming taon sa pagiging civil service servant. Ah, um, kayo po ay meron pong 13 years na experience at kayo rin po ay nakapasa sa professional civil service exams. Ano po ba ang ibig sabihin nito na magiging civil service eligible sila? Apat na paraan para ikaw ay maging civil servant. Ang civil servant, pag ikaw ay naging civil servant, pwede kang magtabaho sa gobyerno na meron kang item at uh, ikaw ay kinukonsider na Professional or sub-professional. Mm -hmm. Ang una dito ay ang professional uh, civil service exams na aking uh, tinake noong, uh, huwag natin banggitin, 1990s pa yon. pero pinasan natin. Kaya po tayo nakapagtrabaho sa Department of Foreign Affairs at saka sa Senado. Mm -hmm. Ang pangalawa nito ay ang sub-professional exams. Yung po yung mga hindi naman naka ng college, pero college level, pero nagtatrabaho sa gobyerno, magkakaroon sila ng sarili nilang item. Pagka meron silang... Subprofessional Civil Service Eligibility License Ang ang pangatlo Pagka ho kayo ay elected official Usually, ang Civil Service Ginagrant na ho kayo ng Civil Service Eligibility Sa number of years of service punin ninyo. Pero itong dito sa BHW Sa number of years Binibigay sa inyo limang taon Na continuous uh, barangay health worker service At pwede kayong mag-apply Ng Subprofessional civil service eligibility at i grant po sa inyo yan. Kaya magkakaroon kayo ng sarili item at pwede kayong i-consider na permanent employee ng gobyerno. Okay po, maraming salamat po, Cags uh, Boach. Yusek, anong po bang masasabi niyo dito sa uh, batas na ito? Alam mo, tama yan. Eh, no? uh, sa totoo lang, dapat hindi lang uh, barangay health worker. Dapat yung mga lupo natin at saka yung mga barangay tanod. Mm -hmm. no? Dahil unang una, sabi ko nga, uh, this is uh, one of the prerequisite para makapasok ka sa gobyerno. Pagka lower position, ito yung sub-professional. No? Pagka naman na uh, higher position, professional. Yes. Actually, nakakuha ko niyan dalawa. Sub-pro at saka professional. Mm. No? At uh, dito, uh, required ka ng uh, civil service ng uh, gobyerno to submit that. Kaya marami dyan ang uh, Kumukuha ng exam ng ng uh, ano uh, civil service eh, kasi at least i think once a year pinagagawa yan tapos sa uh, sa lahat ng school uh, yung mga dati, sa eskwelahan pa kami kumuha niyan no anyway uh, sa mga punong barangay ito din ang isang nilalaban ko Biro mo kung naka full term ka nine years na barangay captain eh bakit hindi kami bigyan ng professional E eh, samantalang pag nag-aral ka sa college, four years lang. Kami nine years na paglilingkod ng tuloy-tuloy. Kaya uh, ang hinihiling ko nga nun, uh, professional na sa mga barangay captain at mga kagawad. Ngayon, kung halimbawa ta, uh, hindi mo natapos, three years ka lang yun, sa professional ka. Tapos dito nga sa ating mga barangay health worker, five years, ibig sabihin, kung matalo yung kapitan mo, di three years ka lang nakapaglingkod. Dapat yan, three years lang, pwede na magsa-professional. Anyway, uh, ito uh, ilalaban pa natin sa kongreso. Pero sabi ko nga sa inyo, kamukha niyan. Yung barangay health worker, dati, hindi dati kasama sa ayuda. Inilaban natin na makasama sila sa ayuda. Yes. Tapos ngayon, inilaban natin na yung mga barangay health worker, makasama sa hazard pay. Yes. Actually ngayon, I think less than 30,000 mm -mm. ang nga uh, nakuha ng mga iba nating mga barangay health worker na funded by the mayor. Kaya nga nalulungkot ako sa na sinamin niya din yung funded by the barangay. Yes, po. so ito yung uh, mga incentives. at maganda dito. Meron kayo ngayong isang uh, ano, isang uh, congresswoman na talagang walang tigil ang paglaban. Si Congresswoman Angelina ko na kung saan gusto niyang magkaroon ng security of tenure o kaya permanent position ang ating mga barangay health worker. So ako, uh, ano ko diyan? Uh, saludo ko diyan. At uh, siyempre, at is high time for us ang mga health barangay health worker natin ay bigyan ng pagkilala. The 42047 barangay. This is high time that the LGU and Department of uh, Health ay magbigay tayo ng sertipiko na pagkilala sa kanilang dakilang uh, gawain na ginawa sa ating barangay upang paglingkuran ang ating mga kabarangay lalong-lalo na sa larangan ng pangkalusugan. Tapos siyempre, baka magselo sa akin ng ating mga barangay tanod, ganun din uh -huh. na dapat ang mga barangay tanod sa buong Pilipinas magkaroon ng sertipiko ng pagkilala ang uh, DILJ at ang uh, Philippine National Police sa laki ng kontribusyon na nagagawa ng ating mga barangay tanod in time of peace and order, in time of disaster, in time ng mga kalamidad, naan po ang ating mga barangay tanod. And of course, hindi ko din pwede kalimutan, itong uh, mga barangay lupon, meron tayong ngayon tinatawag na uh, incentive awards para sa katarungang pambarangay. Nung dumating ako sa DILG, 4 million pa lang ang pondo niyan. Ngayon, 14 million na. At uh, nalakihan na ngayon ang mga magiging premyo ng mga mananalo. Pero ito naman ang challenge ko sa DILG at sa Department of Justice. Boss, ang tagal nang naglilingkod ng mga barangay. Lupo natin. Again, pwede ba nga this time? Ang laki naman ng pondo niyan. Maglaan kayo ng pera para ngayon mabigyan ng sertipiko ng pagkilala ang lahat ng mga lupon sa buong Pilipinas, the 42,047 barangay. Uh, dalagang ito po ang aking passion dahil naman argabyadong-argabyado na ang ating mga nagtatrabaho sa barangay kaya nga ito uh, ito na naman may nagtetext na naman sa akin at kinukulit na naman ako na magpile na daw ako para sa pagkasinador ng Pilipinas para daw may magtulak dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon ang mga uh, incentive ng ating mga barangay tanod uh, barangay health worker uh, ang ating mga uh, lupon tapos, isa pa, pa uh, paano naman daw yung uh, uh, napakatagal ng magnakarta ng barangay? Just imagine, 14 Congress pa yan. Ano na ngayon? 14? Nangako ang mga uh, congressman at senador na tutulungan ng barangay. Nung nanalo na, nagka siya na. Nung 15 Congress, ganun din. Sabi ko nga, kunang na lang, himuri ng paa ng mga barangay official pagka nangangampanya. Tapos, 16 kong, uh, 15 uh, Congress, 16 Congress, 17 Congress. Wala. Puro pangako. <clears throat> Ngayon, na lalapit na naman kayo sa mga barangay para uh, ipaglaban ang kanilang kapakanan. Kaya nga, ito, sabi ko nga sa inyo, ayaan nyo, at uh, medyo matagal-tagal pa to, pero hanggat nandi dito ako, ipaglalaban ko yung magnakarta ng barangay, yung allowance ng mga SK kagawad, SK sekretary, SK treasurer, tapos yung security of tenure ng ating mga barangay, uh, barangay Tanod, barangay ka uh, Lupon, at saka barangay Health Worker, at, of course, pati mga folk leader. Tapos gusto ko din nakilalanin ang lahat ng mga NGO dahil hindi namin ma, at, uh, tutugunan ang lahat ng problema natin kung wala dyan ang ating mga NGO. Kaya nga ito, dalawat, uh, in the event na uh, manalo uli ang ating... Uh, party list ng Barangay Health Worker, talagang isusulong ko na magkaroon ng security of tenure ang ating mga Barangay Health Worker at mabigyan kayo ng hazard pay. Hindi lang ng Barangay Health Worker, TANOD at saka lahat na nagtatrabaho sa atin in time of pandemia. It is high time that this national government and local government eh, dapat acknowledge ang uh, buhay, buwis-buhay na ginagawa ng ating mga Barangay uh, uh, employees. Salamat Yusek. Uh, bago ko po sabihin kung paano makaka-avail ang ating mga BHW ng uh, sinasabi ng batas na Republic Act 7883. Eh, nais ko lang pong itanong sa inyo ng personal dito na po sa show nating Sa Sapagat marami na nagko-komento na wala nga nagpo-push ng, ng ganitong mga patas, magnakarta, mm -hmm. paano Papano na kami mga barangay tanod? Mm -hmm. Ngayon lang nagkaroon ng opisina ng tanggapan ng Office of uh, the Undersecretary for But Barangay yes. Affairs. Alam na alam nyo na po lahat yan. E eh, bakit nga po ba talaga hindi kayo natakbo? Or talaga po ba uh, merong nakalaan sa inyo na, na ganitong... Uh, pagsubok. <coughs> Alam mo, naniniwala ako sa destiny. Sabi nga nila, pagka bukol, bubukol. No? Uh, nakita nyo naman ang mga ginawa ko noon na kung saan uh, naging uh, dahilan ako kung bakit naging presidente si Rudy Duterte. No? Uh, ngayon, sabi ko nga, up to the last minute, walang nakakaalam noon. Oras di peligro, 4.45, nung nag-file ako at uh, pagkatapos na substitute siya. Ngayon, sabi ko nga sa inyo, hanggat na hindi natatapos ang November 15, uh, malay natin, no? Kung uh, lumakas ang ingay ng barangay, lalo lalo na, kasi ngayon ako nilalapitan nila talaga eh. Dahil uh, hindi naman sa pag-aangat ng sariling uh, bangko, ngayon po nakilala ng gusto ang ating mga barangay. Fight against illegal drugs, badak, Manila Bay Clean-up ng Kalikasan Republic Act 9002 003. Pagkatapos road clearing operation nakilala ng barangay. Pagkatapos yung bantay korupsyon natin na kung saan lahat ng mga abusado at corrupt na barangay official ay nakasuhan. Pagkatapos situngguhin natin sa COVID-19 na kung saan pinangunahan ng barangay ang lockdown, pa ang uh, quarantine pass, pagbibigay ng ayuda uh, in-kind, pagbibigay ng uh, social amelioration in cash, tapos yung contact tracing pagkatapos yung uh, health protocol pagpapatupad ng uh, wearing a face mask wearing a face shield tapos itong malawakang bakuna at ngayon itong tinatawag na granular lockdown para bumalik ang ating mga, uh, bansa sa pagiging normal puro barangay po yan Mah ma ngayon mabangong mabango kayo sa mga sa mga uh, kandidato magmula sa presidente vice president Senador-Congressman Pero ganun pa rin kaya tayo Pagkatapos ng eleksyon O babaliwalain na naman nila ang barangay Kaya sabi ko nga sa inyo Suportahan natin lahat ng mga uh, uh, Nagsusulong ng barangay Lalong lalo na uh, Yung para sa kapakanan At konting karampot na benepisyo Para sa kanila So ako uh, ni, uh, Binibigay ko sa ating Panginoon kung ano magiging destiny ko. Pero hanggat nandito ako, hindi ko pababayaan ang kapakanan ng ating mga barangay official at siyempre ang kapakanan ng ating mga kabarangay. Ayan. Maraming maraming salamat, Yusek, sa mga kawani ng mga barangay. Pagdasal po natin yan at ipaglaban po natin and we must be united para po sa cost ng ating pong, uh, pagbabago sa barangay. Ngayon po, ang hinihintay po ng mga barangay uh, health workers health workers. Ang tanong, paano makaka... Babasahin ko na po para hindi po tayo magkamali. Paano makaka-avail ang ating mga BHW o ano-ano mga hakbang na dapat nilang gawin para maka-avail ng Republic Act 7883? Una, mag-register sa inyong lokal na health board or sa city o municipality kung saan sila nakatira. Pangalawa, ang local health board po through the provincial health boards shall furnish a copy of the registry to the Department of Health. Tapos sila na ang mag-accredit po sa inyo. Once accredited, bibigyan kayo ng proof of accreditation ng DOH at pwede na kayo maka-avail ng mga pinag-usapan natin ngayong show na ito. Ang galing. Okay. Okay po, maraming salamat po Kags Butch at Yusek. Dito na po nagtatapos ang atin pong programa at sana po nakatulong po kami sa inyong mga kabarangay at sana po nalinawan po kayo sa inyong mga katanungan at concerns sa inyong mga barangay. Asahan po ninyo na kami magpapatuloy na bigyan kayo ng mahalagang impormasyon para sa ikagaganda ng serbisyong barangay. Sa ngalan po ni Kagawad Butch Serrano at ng ating ama ng barangay si Yusek Cap Martin Dino, ako po si Maisa Lazar. Kita-kita po tayo muli dito sa, sa barangay, barangay Tayo.